guys, andito tayo ngayon sa Glorieta. May i-check tayo, no? So, sana pagbigyan tayo sa gusto nating bilhin. Tara, tingnan natin. Wondering how to make a play all night, flipping your way from out of sight, thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to... Ito yung mga R-series. Ito na yung mga R-series, no? Ito po, na bago. Pwede yung tignan? Sige po. 18 to 45 mm. Kaso, medyo bulky siya, no? Kaya nga ako, GoPro ginagamit. Dito ko din binili yung GoPro ko, eh. Yung GoPro niya yun? Yung 10, oo. 30 to... 980 na lang po. 980. Tsaka ano siya? Heavy duty, no? Yes po. Kaya yung body, solid na magnesium alloy yung body niya po. Kaya medyo mabigat ng konti kasi talagang metal talaga. Ah, pero hanggang ganito lang siya? Yes po. Yun. Hindi siya na-flip? Hindi. Parang straight lang siya. Maganda yung pagka-bokeh effect nito, yes, no? Heat lens pa yun, sir. Lalo kung gagamit ko ng mga prime lens, mas makatala siya. Kasi pang video lang naman yung... Lalo kung video, yun ang advantage niya kasi may ID siya. Subukan mo, sir, mag-video. Maganda yung body niya. Kasi yung Sony kasi plastic. Magnesium alloy. Tapos may viewfinder pa siya. So ito naman yung Sony ZV-E10. Ito yung tinitignan natin na camera. Versus yung Lumix. Pero ako, unang hawak ko pala nung Lumix. Medyo parang okay na sa akin. Pero try natin to, yung kanyang quality ng video. So ito yung Panasonic Lumix. Ito yung Canon ZV-E10. So pagpipilihan natin sa dalawa kung ano yung bibili natin. Lalakad muna tayo sa labas, isang ikot, para sigurado tayo. Sold na tayo sa Sony ZV-E10. Kaso nawakan natin yung Panasonic Lumix. Parang nag-iba na yung tingin natin. Pero kung ang titingnan mo is yung video autofocus, which is yun naman yung main goal natin, pwede na siya yung Sony kumpara dun sa Panasonic Lumix. Sony ZV-E10. Mukhang ito na ikukunin ko, kuya. May stock naman ito? Oo, so may free siya 32GB. 42,990. Tingnan na natin kung paano natin ma-resolve yung pag-jitter ng video niya. Kasi ang kinaganda dito, articulating yung kanyang viewfinder. Tapos, mabilis yung autofocus niya. So, check pa natin kung ano yung mga... paano siya gamitin at saka kung ano pa yung mga meron sa kanya. Unfortunately guys, habang tinetesting ko yung camera, wala daw available na stock sa Sony store. Sa Alabang Town Center lang daw meron. So, diretso tayo Henry's camera. For sure, merong available dito na Sony ZV-E10 kasi marami silang stores nationwide. Okay guys, so andito tayo ngayon sa Henry's camera sa Glorieta. Bibili na natin tong Sony ZV-E10. So, wala na tayong budget hanggang Pasko. Bibili na natin yung camera na 2,990 siya. Pero may discount pa siya pag cash. Pumunta rin na tayo ng third party na battery, Kingma. 1,700 siya. Kasi yung original medyo mahal, nasa 3,500 isa. So, spare battery lang natin to. And then, may libre siyang 32GB na memory card from Sony mismo. And then, 128 memory card para sa inyo. So, ito na yung bago nating camera pang indoor. Though pwede pa rin naman yung GoPro pang indoor, pero mas maganda kasi yung quality na magiging video natin. Sorry guys, naputol dahil nalobat ating camera na ginagamit that time. Sa next videos natin, gagamitin na natin yung bago nating camera. Be sure mas maganda yung quality ng ating mga videos. So watch nyo lang yung next vlog natin. Don't forget to subscribe, like, and share yung page and yung YouTube channel natin para manalo kayo ng giveaway. So guys, see you on the next vlog.